hindi naman sila kailangan masyado doon sa show dahil lalong-lalong na yung set for the yan. <laughs> hindi naman masyadong gumaling sa ano. Pero nagsasabi ako ng totoo. Oh, magaling Dirty siya! Oh, my God! Ito. And we are on our Sunday Medium Chika. Ito po ang Taray na Taray na showbiz edition. Ito po si Arwin Ignacio, the diva that you love. kasama ko ang akin kumaring ultra lang ng na ewan ko ba bakit parang blooming, na blooming on a Sunday. My God, this is Alex Brosas. <laughs> Ito po ang Natarayan na showbiz edition ng TNT show. Pag-uusapan natin kasi nga blooming si Kumara yung Ultra Maldita ang itinangging rumansahan ni Francine Diaz at Seth Federico na talaga namang na natin sa show na tiyak na maraming hindi makakalimot ang Dirty Linen. Mare, ano ba na balita ang dyan tinanggi nila yung nila? Sa ano, sa finale press ko ng Dirty Linen. Kasi, <clears throat> she was asked si, ano, si Francine. So, sabi niya, wala namang nagaganap na ligawan. Mm -hmm. Parang gusto niya focus muna sa karir niya. Parang, uh, first, love team nila itong show na to kasi okay. sa hindi sila magkalapit sa kadena ng ginto Oo, so oh. ito yung ano first love team so they want to on on that mm. ganon parang no unang panahon naranig ko na rin yan kay Catherine sa kay Daniel na hindi sila nagmamahala pero after seven years umamin na sila na pala talaga eto Too early. Too early. Mm -mm. too early ba yun? Eh, nahuli nga kayo balbo nung, di ba? New Year. Na? Na, di ba? Set was in the bio friend scene. Ah, okay. Diba? Eh, yung panahon na yon, ang kaklose pa ni Seth, si Andrea Brillantes. Mm. Diba ka nga nagbaliw-baliw ang episode si Andrea na posing-posing siya na kung ano ng kanta sa IG story niya. bilang oh. parang paronggit kay Francine at kay Seth. o, tapos ngayon, walang romansahan. Eh, mukha naman totoo kasi kung meron, di parang makikita namin sweet sila. Eh, wala naman eh just ko namin mga taga ABS-CBN, oh, oh. Corpcom, turong-turo na huwag kayong sweet. Ay! Hindi! <laughs> Dapat na pa-promote nila yun kung ano, kasi lab team ang, ang promotion eh. Ah, we, They will push it more. Hindi naman mo sila kailangan masyado doon sa show dahil lalong-lalong na yung Seth Fidelina yan. Mm -hmm. Hindi naman masyadong gumaling sa ano? Oh, magaling siya! Oh, my God! Sa... Talagang pag naaalala ko ang Dirty Linen, matapos itong matapos, ang hindi ko talaga makakalimutan, ang ating paborito, ang Lord of Acting, yeah, John Arcilia, who was all over the finale week of Dirty Linen. Diba? Grabing-grabing siya. Diba? Ano mo makasabi sa Lord of Acting, Mare? There was this scene, yung na-discover na niya yung-yung- yung... Romansahan ni, ano, ni Janice at saka ni Sino yun? Olivia. Andrea. Si Andrea, Andrea Del Rosario. De Rosario. Wow. My God. Kung tuhog yung scene, mula sa pagpasok niya sa kwarto, sumakit ang ulo ko sa so, sobrang galing niya. Diyos ko. True. Where is it all coming from? John Arcilia, please tell us. Where do you draw all your emotions? Kasi, parang, grabe yung betrayal. Diba? Nung Hindi! Scene. Yung umaartist siya, my God! His acting seeps through his ano polo, his uh -oh. pants, parang lahat gumagalaw! Saka hindi, ang maganda diba? pa doon is that he is swerty si John kasi I always believe that acting is reacting eh. Mm. So, maswerte siya na may Janice na mahusay, mm. may Andrea na mahusay. Mm -hmm. kaya mas lalong humusay siya Oo, kasi, oo at, iba yung kabugan. Uh oo. -oh. Mm -hmm. uh -oh. At isa pang nakaka hindi nakaka ang hindi pa makakalimutang eksena kay John Arcilla was nung namatay si Donya Shelo Fierro uh -oh. sa harapan nilang lahat, di ba? Di ba? Na nag flatline. Di ba sabi mm. mo nga, talaga maloloko ang lahat kasi ang observation na ni Kumaring ultra malita lahat ng Lord of Acting ang kasama niyang cast. It That was ba? a scene na talagang ang hirap kalimutan, no? At saka, parang nobody can ever repeat. yeah Nobody can ever replicate. Oo. Nobody nobody can ever duplicate. Yes. Di ba? Iconic yung scene na yun. -oh. Diba? Anong nakakaloka pa doon, it doesn't fall over dun sa overtly melodramatic. Naka-core mm. pa rin talaga sa karakter niya being, uh, being uh, Carlos Fierro. Mm. Hindi di ba yung OA na OA? Yeah. Ay, yung mga mga gigigil pero yung timpla tama-tama. Yung mga uh, sa theater parlance, yung, yung, units, yung units and objectives ni John Arcilia to be Carlos Fierro kompleto. Alam niya. Alam niya buong pagkatao ni Carlos. Tapos yung unti-unti niyang descent sa kabaliwan, mm. yung mm. badness niya, na nakikita mo during <coughs> during sa finale week ng ano talaga nakakatakot kasi si si ano si John he is the the perfect person to be said na nuance performer yes when mm. you say nuance siya yon mm -mm. walang iba yon oo oh, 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 oh. at bihira yon sa mga aktor oo Di oh. oh. Diba? <clears throat> Hindi OA, hindi sobra, hindi kulang. Yeah. And the best thing is, you will you will be moved mm -mm. by his performance. Yes. You will be affected uh -oh. by what you saw, uh -oh. di ba? That's a gift, uh -oh. di ba? Na kokonti lang ang meron. Uh -oh. At ang maganda pa don is that uh... John Arcilla's performance is complemented by some of the better actors mm -mm. na meron tayo sa ngayon like Angel Aquino, Jesse oh. Tomas, Zanjo uh, Marudo. Oh. talaga sila, na talaga sila lumeb level up mm -mm. sa sa ngayon. And of course, who cannot forget? We can never forget. The brilliance of Epikison as Ador. Ay! Iba yun. Diba? Ibang klase the yun. The death scene of Ador is something else. Mm -hmm. Iba and yun. And then yung paano siya ginawang parang tau-tauhan ng role ni Carlos na oo yeah. kuya, oo kuya, puro lang ako, oo kuya. Ginawa siyang scapegoat eh. Diba? Ng Literal parang siyang ano? aliping na mamahay yeah. sa mansyon ng mga fiero. Tapos lahat ng dirty things and tactics sa kanya pinai-implement. Kaya yung resolve niya, mm -hmm. diba? Yung resolve ni na ayoko na kuya wag uh, na ganito. Alam mo si Epikison, People don't realize underrated actor siya. Mm. Na napakagaling. Uh -oh. Na hindi mo siya malalamon uh Oo, -oh. uh -oh. He never in an instance na nalamon siya. 'Di ba? Iba siya. nakiki up sa acting kay John Arcilia. Oo, oo, oo. Totoo ka, Jack. Wala siyang ano. Saka, isa pang mahusay na mahusay sa Dirty Linens, of course, the great Joel Torre. As, Ay, oo, oo. Uh, as Tatay Abe. Oo, oh, oh, uh, iba. Iba rin the, siya. Sir Joel, naku. Talagang pagkahusay-husay hmm. yung bumangon at gumanti sa mga fielo. Oo, oo. Diba? At si, ano, Janine Gumaling. Oo. Oh, oh. Gumaling talaga siya. Oo. Oh, oh. From where she started, dun sa isang network, tama talaga yung decision niya ng lumipat. Nag-shine siya ng todo-todo. Oh. Iba. At isang pa sa mga na shine sa Dirty Leader na hindi lang rin makakalaman. Of course, si Jessica Garcia. Ay, oo, iba rin yung bata. At Lala, girl, you gave the S and A to supporting actress. Mm -mm. Talagang meron mga TV awards sa Pilipinas, dapat sa'yo ibigay. Grand and, slam. And she was humble enough to admit na nag-message siya kay Sir Dale. Yes, kasi siya sabi ng ni chance. Sabi ni nanay niya, si I know, uh, I know, Sir Deo, mag-message ka. Mabait na tao yan. At tama naman na bigyan ka ng break oh, sa oh, Dirty iba, Dirty Linen. Oh, Liden because oh. as Lala, sa, sa, lahat ng mga characters sa Dirty Linen, pinakagusto ko si Lala kasi yung resolve niya talaga dire-diretsyo. Mm, mm Kasi si si Alexa, urong sulong eh. Diba? Si ano din? Si Christian Babbles. Si Christian Babless oh, din. Oo, ganun din. Diba? Talagang ano siya eh. Oo. Oh, oh. Pero Pareho sila ni Lala. Oo. Oh, oh. Kaya nakakatuwa. As Max. And to the people of ABS-CBN and to the people of Dreamscape, thank you for giving the Filipino audience a show like this we are not sure kung mauulit pa ang itong kagandang show mm -mm. pero maraming maraming salamat po na sa panahon na ito at sa pagkakataon na ito binigyan niyo ang Filipino audiences ng show na wow World class wow na wow mm -hmm. na wow diba? ang, ang, ang worry ko lang dito kasi masyadong ano masyadong mataas yung kalidad ah. so how will they up the ante sa kanilang next diba? Uh Oo. -oh. Mahirap kasi itong tapatan eh. uh Oo. -oh. Ang diba? next pa naman nila is yung senior high. Yeah, pero parang na, uh -oh. promising naman. Promising mm -hmm. naman saka ano siya parang may murder, may tragedy. Mm -hmm. But of course, dirty linen will be will always be dirty linen. Sabi Sh mo nga, it will be the yung standard, standard yung, the standard that everything else is mm -hmm. measured. Mm -hmm. You like mo, uh -oh. 'di ba? So again, ano makasabi ko lang again, kay Francis set, sige. Sabi niyo hindi kayo magjowa, o hindi. <laughs> di ba? Ano na nagagawa ng atin niyo? Yun ang gusto niyong uh, paniwalaan namin. At tama naman si Kumaring Old Malita. I agree na too young, too soon. Yeah. Di ba? Saka parang ang dami na pa namang possibility sa mapeke kayo sa iba. Di ba? Oh. So, dahil nga napag-usapan natin si Francine, si Seth, uh, Seth Delin. Fedelin. Seth Fedelin. Ay, at tatapos po tayo sa aming talakayan dito sa The TNT Show. It's po si Arwin Ignacio, the diva that you love. Kasama ko aking kumaring Ultra Maldita. Hi, this is Alex Brosas. At dahil dyan, ayoko lang pag-usapan pa ako sino ang jowa ng aking kumare. Hi! Ito ang The TNT Show.